Hi everyone, for today's video, I'm gonna teach you time and date in Tagalog with English translation. Monday, Lunes. Tuesday, Martes. Wednesday, Miércoles. Thursday, Jueves. Friday, Viernes. Saturday, Sabado. Sunday, Linggo. Weekday, araw ng linggo. Weekend, katapusan ng linggo. January, Enero. February, Pebrero. March, Marso. April, Abril. May, Mayo. June, Hunyo. July, Julio. August, Agosto. September, Septiembre. October, Octobre. November, Nobyembre. December, Disyembre. Morning, umaga. Noon, tanghali. Afternoon, hapon. Night, gabi. Evening, gabi. Midnight, hating gabi. Day, araw. Hour, oras. Minute, minuto. Second, segundo. O'clock, alas. 1 a.m., alauna ng madaling araw. 2 a.m., alas 2 ng madaling araw. 3 a.m., alas 3 ng madaling araw. 4 a.m., alas 4 ng madaling araw. 5 a.m., alas 5 ng madaling araw. 6 a.m., alas 6 ng umaga. 7 a.m., alas 7 ng umaga. 8 a.m., alas 8 ng umaga. 9 a.m., alas 9 ng umaga. 10 a.m., alas 10 ng umaga. 11 a.m., alas 11 ng umaga. 12 noon, alas 12 ng tanghali. 1 p.m., alauna ng hapon. 2 p.m., alas 2 ng hapon. 3 p.m., alas 3 ng hapon. 4 p.m., alas 4 ng hapon. 5 p.m., alas 5 ng hapon. 6 p.m., alas 6 ng gabi. 7 p.m., alas 7 ng gabi. 8 p.m., alas 8 ng gabi. 9 p.m., alas 9 ng gabi. 10 p.m., alas 10 ng gabi. 11 p.m., alas 11 ng gabi. 12 midnight, alas 12 ng hating gabi. 7:30, alas 7:30. What time is it? Anong oras na ngayon? What day is today? Anong araw ngayon? It's Tuesday today. It's Tuesday today. Ngayon ay Martes. What is the date today? Anong petsa ngayong araw? What time do you get up? Anong oras ka nagigising? When is your birthday? Kailan ang iyong kaarawan? What time do you go home? Anong oras ka umuuwi? Can you tell me the time? Pwede mo ba akong sabihin sa akin ang oras? What time is it? Anong oras na po? I was born on August 8, 1998. Ipinanganak ako noong ikawalong araw ng Agosto 1998. Thank you so much for watching. I hope you learned a lot today in the time and date in Tagalog. And please don't forget to subscribe, like the video, and thank you again.